Pumutok ang lahat. Hi, DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Piccolo. And this is my SPG, as in Super Bacchanal Secret File. Meron akong girlfriend. Isa siyang sales lady sa boutique ng mga casual wear men's section. Hindi ko makakalimutan. One day, bumisita ako sa kanya, sa workplace niya. Alam kong medyo kinakailangan ko ng bumanyo dahil pakiramdam ko ang dami ng hangin sa tiyan ko. Kaya bago ako pumunta ng banyo para magdeposito, dinaanan ko muna ang girlfriend ko para sabihin, nandun na ako. Ang hindi ko alam, kakaibang level ang pagiging mael ng girlfriend ko. As in, malambe. Fertile. Tinanong niya ako kung pwede raw ba kaming mag-usap sa fitting room. At dun na nagsimula ang lahat. Uminit ang hawak niya sa akin. At dahil binayayaan ang girlfriend ko ng malulusog na mayon, hindi ko na napigilan ang sarili ko. Galaw dito, galaw dyan, kahit naka-uniform pa siya. May upuan at ginamit namin yun para sa mga posisyong kakaiba. Nang bigla na lamang may pumutok ng pagkalakas-lakas. Boom! Galing sa tumbong. Akin yun, akin. Pinigilan kong wag tumawa dahil baka may makarinig na nagsusukat ng dami. Tinakpan ko ang bibig ng girlfriend kong kahit nagpipigil ng tawa ay may tunog pa rin. Yes, DJ Rocky. Napautot ako, pero huwag kayong mag-alala. Ito yung klase ng utot na walang laman. After 5 minutes, wala na siyang ibang suot kundi sapatos niya. Buti na lang, wala silang masyadong customer at nakaraos siya. Kinain ko lahat ng nakita ko. At dahil doon, pumutok na ang lahat ng dapat pumutok. Advance Happy New Year sa inyong lahat. Paalala sa mga nakikinig dyan, sa labas lang huwag sa loob ang putok. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Piccolo. At ito, ang aking SPG, as in Super Bacchanal Secret.